Good morning, busafam. This is your boy paolobusa for another vlog. For today's content, dadalhin natin si Pepper papuntang BGC sa ating work. So titingnan natin kung gaano ba kabilis makapunta sa ating work. Kasi usually pag dala ko si Puchi po, yung Aerox ko 45 minutes to 1 hour. Pag nakasasakyan naman 1 hour and a half. So tingnan natin ngayon. Alright, let's go. 7:20 Bira. My God. Alright, C5 na tayo. Ang daan natin is C5 papuntang BGC, okay? Time check 7:22 na. So may mga big bikes dyan ng liquid cooled, comment down below kung anong tamang temperature start para ipagana yung makina. Ang alam kasi 55 degrees Celsius, pero may mga nababasa akong forum nung sa 60, 70. Para nung masyadong matagal na yun. So comment down below sa mga nakakala mo, right? So andito na tayo sa isang toll, C5. So okay, time check 7:22. Ay, lubak-lubak. 7:23 na pala. Grabe yan, sakit sa sikat. Hindi ako naka-clear lens kasi ako eh. Dito tayo sa lilim.
pa akong plaka. Grabe, alam mo yung feeling na parang wala na yung bag mo sa ano mo sa likod mo. Ganun lagi feeling ko pag dala-dala ko si Pepper. Yung belt bag ko feeling ko wala na, kaya lagi kong kinakapa. Tayo kasi may mga MMDA, yari ako. Ay, dami sasakyan pati. What's up? 7:27. So ilang minutes na yun? Parang 5 minutes, 6 minutes. Nandito na tayo malapit sa BGC. Alright. Bilis! Traffic! Yes! Nakalagpas tayo guys! Woo! Ang saya! Mag 1,000 kilometers na nga pala ako. Kailangan ko na ito ibalik sa Kawasaki. Grabe. Samantalang si Pucci po nun parang ilang buwan din bago mag 1,000 kilometers. Ito ilang linggo lang. Grabe. Kasi nakapunta ako ng Manawag eh. Tsaka nagano kami. Alright guys, BGC na. Woo! Ang saya. Time check 7:29. So ilang minutes lang nandito na tayo sa BGC, alright? BGC na guys. So pagdating natin ng Market ito, andito na. Pagdating dito, time stop na tayo, BGC na tayo. Alright guys. Alright, so 7:29. Wala pang 10 minutes, nandito na tayo sa BGC. Ang bilis. Thank you Lord, nakarating ako dito ng ayos. Kahit medyo nagmamadali. Hindi naman ako late guys, kaso kasi tina-time check ko lang kung anong oras ako makakarating. Grabe. Kung usually yung 45 minutes ko kay Pucci po na rinarat-rat ko na, service road syempre ang daan, na nakakarating ako ng 45 minutes bago makapunta sa BGC. Service road ang daan ko from west to east service road, kumbaga. Okay, so ngayon halos wala pang 10 minutes nasa BGC na ako. Alright, saya. Wala lang, na-share ko lang yung experience na to. Anyway,
sa mga busafam dyan na nagtatrabaho sa BGC o napapadaan, wala nang problema. Kita-kits tayo minsan para mabigyan ko kayo ng sticker, diba? Madami na rin tayo, maraming salamat. At sa patuloy nating pagdami, madami rin yung bashers natin. Ganun talaga. Siyempre, minsan nagkakamali ka rin. Minsan talaga may mga tao na hindi matanggap kung anong meron ka. Or may mga tao rin may mga tao naman na nagpagsasabihan ka lang naman, constructive criticism, which is good para ma-improve yung opportunity mo para maging okay sa larang pag-video o kaya pag-agawa ng content. So ayun lang guys. Maraming salamat pala sa lahat ng sumusuporta. Salamat sa pag-subscribe. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, please don't forget to subscribe, like and share sa aking video para dumami pa tayo lalo. Alright, mahal na mahal ko kayo. Thank you busafam, I love you all. Peace. Oh yeah.